Magluto naman tayo ng sisig. Tamang-tama itong pang-ulam at pang-pulutan na rin. At tong version na to, aanghangan ko lang para may konting kagat. At ang tawag dito ay spicy sisig. Ito yung mga sangkap na kakailanganin natin. Liempo, maskara at tenga ng baboy. Pinakuluan ko na to at hiniwa. Ito naman yung atay ng manok, hiniwa ko lang din. Sibuyas na puti, sibuyas na pula. Gagamit din tayo ng sili. Ito yung Thai chili, chili paste, ng mayonnaise at ng toyo. Bukod sa mga to, kailangan din natin ng margarine. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Kaya kung handa na kayo, edi tara na, magluto na tayo. Ituturbo broil lang natin itong mga meat, kaya naman nilagay ko lang ito sa isang baking pan. At nilagay ko na rin sa turbo broiler. Ibobroil ko lang ito ng 350 degrees Fahrenheit hanggang sa maging golden brown at crispy ng ibabaw. Hinahalo ko rin ito nang sa ganon ay mabigyan ng pagkakataon yung mga hindi pa crispy na slices na maging crispy. At ibobroil ko lang ito uli hanggang sa maging golden brown at crispy na lahat. Mapapansin niyo pagkatapos ng prosesong to, napakaraming mantika na yung nasa pan. So kailangan nating tanggalin yan. Naglalagay lang ako ng paper towel sa isang bahagi ng pan. Tinitilt ko lang lahat ng contents papunta sa paper towel para ma-absorb yung mantika. Ngayon, ready na tayo para lutuin yung ating spicy sisig. Nagtunaw lang ako ng margarine sa isang cooking pot. At una kong igigisa yung sibuyas na puti. Yan, itong sibuyas na puti yung ating lulutuin. Yung sibuyas na pula, mamaya natin gagamitin yon. Itutuloy ko lang ang paggisa hanggang sa maging malambot na itong sibuyas. At itutulak ko lang muna sa gilid. Ilalagay ko na itong chopped na chicken liver o yung atay ng manok. At lulutuin ko lang hanggang sa mag-light brown na yung kulay. Hahalu-haluin lang natin yan para maging pantay ang pagkakaluto. At once na maging light brown pwede na natin itong igisa kasama ng sibuyas. Itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 30 seconds pa. At makalipas ang 30 seconds, pwede na nating ilagay yung na-broil na natin na meat mixture. Diretso na nating ilagay lahat dito sa ating lutuan. So ito yung liempo, yung tenga, pati na rin yung maskara ng baboy na pinakuluan ko lang. Hiniwa ko ng malilit na piraso at pagkatapos ay brinoil lang natin hanggang sa maging crispy na. Itutuloy ko lang ang pag-isa ng 1 minute. At makalipas ang 1 minute, ilagay na natin yung iba pang mga sangkap. Ito na yung mga pampaanghang natin. Naglalagay ako dito ng sili. Ito ay Thai chili na chinap ko lang. Pwede kayong gumamit ng siling labuyo. At ito naman yung chili paste. Pwede rin kayong gumamit ng chili garlic paste kung gusto ninyo. Hahaluin ko lang muna ito at itutuloy ko ang pagluto ng 1 hanggang 1.5 minuto. At titimplahan ko rin ito ng toyo. Naglalagay din ako ng mayonnaise para mas maging creamy ito at maging thick yung texture. Originally, ang ginagamit dito ay yung utak ng baboy. So kung available itong ingredient na to, syempre pwedeng-pwede nyo yung gamitin. Itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 1 minuto pa. At makalipas ng 1 minuto ay ililipat ko lang ito sa isang malaking mixing bowl. At ayan, ready na tong ating sisig, lutong-luto na to. Nililipat ko lang ito sa isang mixing bowl para naman mailagay yung mga ibang sangkap na hindi na kailangan lutuin. Katulad na lang nitong pulang sibuyas na hiniwa ko lang ng malilit na peraso. Hahaluin ko lang din ito para ma-distribute mabuti. At pwedeng-pwede na natin itong timplahan. Ang nilalagay ko karaniwan yung liquid seasoning ng Knorr at naglalagay din ako ng kalamansi o ng lime. Pagkatapos ay pwede na natin itong ilipat sa isang serving bowl. At i-serve na natin. Ito na ang ating spicy sisig. Tara na, kain na tayo!